Hello everyone, this is Roy again. Today, July 14, Tuesday. Etong client for today, it's from Bayugo Meycauayan, Bulacan. Etong vehicle, it's a Hyundai Starex 2016. Etong si Sir Dindo, mga ilang araw ko na rin kausap to. Requested the top model, etong number one requested, number one highly recommended dashcam, the number one rear view mirror dashcam in the Philippines, our Anytek 2K12 dual cam dashcam. So naka-install lang ngayon yan. Ay mapapansin nyo, rear camera installed dun sa loob. So yan, malinis sa malinis yan. Kung tingnan nyo maigi, o sa lahat ng mga naka-Starex dyan, so, malinis sa malinis yan. Wala kayong mga kable makikita. And look at the way we installed the rear camera, no? Ang ganda, di ba? Linis. Ang tingnan nyo sa loob, wala na kayong makikita dyan. Malinis sa malinis lahat yan. It's a professional service, professional home service installation ng dashcam from All About Hype.